Dito. Parang sa pintuan, parang ako natatakot na ako. Ngadto kuno mi og mystical cave. So kaubanahang kuya guys, ug ang mga igagaw. Yang mga igagaw. Pwede dito may kuan? Sir, ito nga, mga pinsan ko. Nagisi naman tong... Hoy! Dito ka! Ikaw, di ka kay... Di makahangatin man ka. Musaka pa man. Musaka pa kuno. Lan, iwan ang helmet lan. Ya! Ha? Iwan ang helmet ni. Iwan ang helmet. Ang driver, harap po ni igagaw. Ito. Ito. Bisa ako? Ito, Rinda. Rinda, ito ka pa rin. Yan, mga pinsan ko. Mga pinsan. Mga pinsan ko. Guys, kuno na guys sa mga tuwan, mystical cave. O, shout out ni mo diha sa mga katrabaho. Alan. Shout out dyan sa Animal House. Ayan na sila guys, nauna na silang umakyat guys, oh. Mga pinsan ko. Pinsan ko side sa father. Side ni Tatay Ariston. Pasyal na muna kami dito habang nandito daw sila sa ano eh. Antipolo. Oh my God. Ah, may bato na malaki. Kaya pala cave. Asan kayong cave na pasukin natin? So, papasok daw kami ng cave, guys. So, guys, gikarga talaga ng kuya namin si Terry. Kasi yan talaga ang gusto ni kuya. Nga ipasyal niya si Terry dito before kami bumalik ng Maynila ay Mandaluyong. So, tinan mo, guys. Ganun kamahal niya yung kapatid. Kababayan! Hingal galing mo. Kaya pa? Ano? Laban lang. Doon na sa Yung dalawa hindi kaya na. Parang ano, nangihina yung dalawa, oh. Dito bang papas? Ang hina na ng mga tuhod nyo, ah. Traffic lang. Natalo kayo sa mga babae. High blood mo. Oh. Pero kinarga talaga ni kuya si Kaya ako kargahin kapatid ko. Terry. Kinarga ni kuya. So wag kayong mag-alala guys, kay kinarga talaga yung kuya ko yun si Terry, hindi yan napapagod. So yung mga nagsasabi, kinakarga yan. Guys, dandahan lang kami, pero si Terry, kinarga yan ni kuya. So binabaan niya kunti doon. Malapit na kasi kaming dumating dito sa ano, mystical cave. So hindi ko lang alam kung bakit ninatawag nila ng mystical. So tingnan natin guys kung ano yung mystical dito. Kasi dito daw yun, ano, yung nagsushooting yung dugong. Yung palabas na dugong guys. Dito daw yun. Kaso lang parang nasira na yata, no? Di ba nakakatakot dito nga? Gugulong yung ano, mga... Sari nga po ito tayo. Ayan. Sa cross.
Kasi nasa ilalim pala tayo ng kuiba guys. Paalala nila sa loob. Ay, mayroong paalala. Paalala. So yung paalala dito. Dasalan na Dasalan, malipon ni. dasalan ng lugar upang maghinihilay at mahigpit na pagbabawal ang kakalat ng panigarilyo. Pag-inom ng alak sa loob ng kuiba, iwasan ingay. Sumigaw habang nasa loob. Di pala tayo pwedeng maingay. Di pala tayo pwedeng maingay pag pumasok doon. Kasi Pwede. Pagkatapos hindi sa loob ng kuiba, bawal maingay. Pero pwede mag-video. Pwede mag-video. Picture. Paano kung magulat? Bawal pa rin. Wala naman nanggugulat dyan. Wala Ha? naman nanggugulat dyan. Halimbawa, may nakakatakot. Wala naman. Wala. Baka doon na nakatakot. Meron. Ikaw pa lang May dati. kuryente na dyan. Nag-guide naman niya. Oo. Yung putyukan doon na wala. Sino na po. Putyo to. Wala, umalis. Natamaan ng bagyo. Umalis na pala siya. Oo. Umalis. Kaya kakababalaghan dito pa, kailangan pasukin namin tong lugar na to. So yun, nakakatakot guys, pero pwede ka rin ditong manata pala sa loob. Tabi-tabi po, kami ay papasok dito. Oh my God. Parang nasa pintuan, parang ako natatakot na ako. Gamot manggagamot, taga Iloilo, taga Anibay. Ah, Ilong ka. Nelly. so ayan, papasok na kami guys. Ito lang yung ginawa, yung gate. Saka ito, yung pangalawang entrance. Tapos nature na yung buong kuweba. Saka yung kuryente. Tapos nature na yung buong kuweba. Ulo ha, ulo. Pagkakaloob mo na, wala na rin signal. Tandaan lang ha, madalas. Ulo ha, ulo. Uy, hala, nakakatakot. Hinihira kay Malakok ba? Lapok daw, lapok. Lagi. Ulas, ayun. Joy, si Tiri, Joy. Baka madalong mo diya. Pasok na. Ay, Pwede kayo mag-picture sa loob. Mag-video, mag-vlog. so guys, ito yung mga paano kaya to na-discover ng ganito. So, may nakapunta na dito mag-shooting? Oo, marami na saan. Sino yung nag-shooting dito? Marina. Tsaka ano pa? Station Treasure. Ha? Encantadia. Bulawin. Ay, Kamandag. dami palang nag-shooting dito guys. Naika. Station Treasure. Pedro Pindupo. Ah, dami. Ayan, Pindupo. Tanda mo ha, madulas kay madunlag mo diya. Tanda mo. Dito po yung pinagsitingan ni Dugong po, yung sa Marina. Ah, dyan. Tambayan ni Chocolate, ni Dugong. Dyan siya? Yung kailang Manudi Guzman, dito po sila. Naglagay lang sila ng trapal sa katubig para kunyari dagat. Ah, so, Tambayan ni Chocolate, ah, Dugong. dito pala si Dugong naglangoy-langoy guys Pati nung si pelikula Manudi ng Dugong. Guzman. So, dapat dinagdagan pala ito ng marami may ilaw, no? Dito po siya minsan no, sa ibabaw ng bato, yung Shokoy po siya, si Chocolate, si Ay, Dugong. no, Inagugluglo na siya dyan. Dito sa yung mga sarena, naglagay lang sila ng trapal sa katubig para kunyari dagat. Isang buwan po sila sa loob. Nag-tent sila sa labas na. Ah, isang buwan sila nag-shooting dito. Ganito lang po yung sedimento. Ay, uy, si Tiri, hawakan mo. Okay, Tiri, madulas. Ganito lang yung sedimento. Dito po yung tinatawag namin sa taas na stalactite. Kaya po siya tinawag na stalactite, ceiling. Yung pumapatak niya, nagiging stalagmite, nasa ground. Ay, Million years bago magdikit yung dalawa. Pag nagdikit na, ito na sa likod niyo. Column, haligi na. ah, kasi Pagdating parang, ng million years, na-discover tong kuweba 1970. Nabuksan po siya ng 1980. Jadi yung yung first image, yung makikita niyo yung mukha ni Mama Mary. So, ay, yung mukha, pinakabilo. Ito yung mata nakapikit, yung ilong na puti, yung bibig, yung likod. So yung ulo ni Jesus Christ, yung katawan. Kalong-kalong siya ni Mama Mary. Yung shape na mukha ni Mama Mary to. Ito yung ulo ni Jesus Christ. Nakaiga si Jesus Christ kay Mama Mary. Yung pagbaba niya sa krus. Nature lang po siya. Pwede kayo mag-picture dyan. Yung na-discover siya, ganyan na siya.
Sige, pwede mag-picture. Ba't Pwede. pwede pala magsindi ng kandila? Oo, pag may kandila kayo sa sunod, mag-alay, pwede. Hindi pala. Ito kasi may sakit to. Pwede siya picturean. Picture lang siya si Mama Mary. Pwede kayo kasama. Okay na po. Si Baby Jesus. Holy Family. Ay, oo. Hindi siyang hawakan. Ayun, Holy Nature lang Family. po yan. Yung na-discover siya, ganyan na siya. Ito yung crystal po. Kaya pala tinatawag siya ng ano, Mystical cave. mystical Oo, cube. yung Alam ko, ano niya, malinis tubig niya, yung miracle. Yeah. Holy Family. Ito yung ano po, crystal. Pumigil. Hala, wow. Kumikinang siya. So guys, di masyadong makita pero kung nakita mo sa personal guys, Ano kayo? Mabasa. kumikinang-kinang siya. Ayan. Yung gusto ko dyan na saan magkasama ka. Dalawang postil nila ito ang galing. Wishing well. Bawal ang bulog ng wish na papel o palaga. Ang wish mo para sa bariya lang. Points lang. Magbigay ka nga, Ter, para Mag-i-wish mo na kayo nakaharap. Pag magagis ka ng bariya, nakatalikod. Okay. Paghagis ng barya. Ang mag-wish ka muna, nakaharap. Pagka magagis na ng bariya. Ay, wag mantay bariya. Oo. Wag mantay bariya, Ter. Good na. Mag-wish tayo ba na ano? Mag-wish ka na. Hi ka. Mayab. Nakatalikod ka daw, tapos i-wish mo. Sa sakit sa puso. Sana mawala si manang yung kapatid ko. Yan ang wish ko. Ito yung baba. Yung buhok kabilaan. Holy face of Jesus. Yung mukha ni Jesus Christ. Pwede siya i-zoom. Para kitang-kita niyo siya. Ayun sa guys. Oh. Pag tutunin, siguro, may corona din. Yung buhay sa patulan. Ay, oh, yan. Mukha niya, oh. Picture lang yan. Hindi siya gawa ng tao. Hindi Picturean mo. Hindi pa nata nakabidyo eh. Nakabidyo na ba? naka-video na. Kita lang daw, picturean ko na. Yung mukha ni Jesus Christ ba? Corona yung nasimba ko. Yung bato na gano'n, buhay siya. Hindi mabuhay ng tao. Nung na-discover siya, Tika lang, i-video mo raw ya, kaya picturean ko. Hindi talaga siya ng ringkasan sa... Oh, yan. Walang mag-loob. dito yung pinagtitingan ni Ann Cortis po ang nag-Jezabel. Ah, Jezabel. Tubig. Ano to ng tubig. Para kunyari Tiri, taga. tigil ha. Ito yung background nila. College Batangas. Ang galing mo. Ito yung pinagtitingan ni Alden Richard, yung kalaban niya si Jan Estrada. Sa Victor Magtanggol. Dito to. Victor Magtanggol. Ito yung pinagtitingan ni Julian Santos sa kanisulin yung sa Pinsyanak na palabas, yung ginari ng Tiyanak. Tiyanak? Tanggol. Oo. Ah, Yung kay Julian Santos, pati yung kay Suling. Dito yung makikita yung seminaryo sa St. Anthony de Padua. Yung makikita yung seminaryo, yung shadow lang titingnan. Yung sa may St. Anthony de Padua. Yung sa may seminaryo. Ito yung makikita nyo si Mama Mary po. Oh. Karga-karga niya si Baby Jesus. Mother in child. oh, purma nga siya. Yung na-discover po siya, ganyan na siya. Hindi talaga siya gawa ng tao. Kusa lang siyang tumubo dito sa ano. Bato. Yan, nagbasa lang siya sa mga. Dito po yung makikita nyo yung Black Nazarene. Yung makikita nyo sa Quiapo, Maynila. Ito yung mukha niya. Imagination lang. Yung mukha ni Black Nazarene. Yung katawan, yung tuhod, yung paa. Mahaba lang po siya nakahiga. nakahiga Naka-side siya. view. Ito po yung mukha niya. Oh, nakahiga. Black Nazareno. Yung makikita nyo sa Quiapo, Maynila. Nakahiga lang siya, oh, yun, oh. Oh, purma talaga siya, Black oh. Nazarene. Ito yung mukha, yung katawan, yung tuhod, yung paa. Black Nazareno. Yung makikita nyo sa Quiapo, Maynila. Pinupuntahan niya ng mga deboto pag mahal na araw. Dito na sila natutulog. Galing.
Log-log sa ilalim pala. Dito po yung makikita yung image ng kalahating pakpak ng anghel. Yung half wings. Oh, Yung kalahating pakpak ng anghel. ayan siya oh. Half wings kung tawagin. Yung picture. Galing. Thailand po, pinaka-Indian seat, pinag-meditate na Buddha. Buddha po ng Thailand. Pinaka-Indian seat. Po yung tuhod niya kabilaan, ito yung kamay. Pinaka-Indian seat, yung nagme-meditate na Buddha. Buddha po. Malayo pa. Ay pa. Tuloy pa tayo doon. Ano, gaano pa kalayo? Kapit na. Dito po yung makikita yung bundok na inakyat po ni Jesus Christ. Yung bundok, yung Mount of Calvary. Yung Kalbaryo po ni Jesus Christ. Yung pinako na po sa krus. Ito po yung mga taong sumusunod po sa kanya. Yung makikita nyo sa shadow, yung anino ng titignan. Po si Jesus Christ po ay nakapako na sa pader sa krus. Yung shadow niya sa kaliwa, si Mama Mary. Diyan po nag-shooting si Jano Gibbs nung Pedro Pinduco. Yung pinikula. Yan po yung bundok na inakyat po ni Jesus Christ. Yung Kalbaryo. Po si Jesus Christ po yung nakapako na sa pader. Yung shadow niya sa kaliwa, si Mama Mary. Oh, ayan oh. Yan po nag-shooting si Jano Gibbs nung Pedro Pinduco. Yung pinikula. Yung kinuha niya yung espada sa taas. Dito lang siya dumaan sa likod. Makyat siya dyan. Oo. Ang galing mo pala kasi ikaw nag-guide dun sa kanila. Binantay lang po kung ano masisira, baka may masira kasi. Bawal kasi masira yung video. Ito po yung makikita niyo si Mama Mary po. Nakatayo. Katabi niya po yung angel, yung agila. Yung ulo, yung pakpak po si Mama Mary, nakatayo. Po yung kristal. Wow, ang kristal na. Ito yung makikita niyo tatlong persona. Ito po yung makikita niyo si God the Father. Nakaupo sa trono niya sa karikan. Ito po yung corona niyang anino. Yung mukha. Uy, dali na. Compress na, compress. Dali na. Saka. Para may remembrance kayo sa kuya ko. Hindi na hirap kayo. Pwede yung buwan, pwede yung dalan. Takal. Kadulas. Yung mga gusto kong minom dito, yung mga nakatala, pwede inumin. Yan yung ininom namin dito. Pag may bagyo, dito kami nagtatago. Kami nakatala. Kasi yung mga bato sa taas, pumupulo. Saka yung pulo bumabagsak. Dito wala kang makaramdaman. Ito sa kabila yung pang baby. Baby balata. May shooting na si Benchado. Diyan daw nagbibihis sila. Dressing room. So may dressing room din. Ng artista. Igalagay lang dito ng kortina. Lisan lang din. Pero nila guys, sa may mo nakita dito. Sa may mo nakita dito. Grabe nun, Grabe buho. kuan ka nang maka-amazing ka adud. So makulbaan ka nga murag hadlok nga murag Ito dito si Papa Jesus natanan ang mga imahe sa kuan. Tanang mga imahe na dadto. Sa mga ganahan mo nga rin, nara na diri si Antipulo. Si address diri? Mystical Cave. Ang address ba San Luis gyapon? Oh, San Luis. Mystical Cave. So kato ding tiguang datos ubos, siya dito naka-discover na guys. Ang bularyo dito kuno to, pwede mi mapatambaw. Magpahula. So nung nagbong namin dya, sa may kaligog-ligog singat na itong hangoy gagaw dito. So guys, mga na mong nakitaan dari guys, sus maka kuanjud.
maka kulba nga murag nalagitan nanda to mga imahe. So guys, wala mo nakauban si Alitz kay ning uban si Jahang may labs dadto nga adto kuno pud sila sa ipaila-ila kuno si Jahang mga igagaw ni Ri. Diyan si Tiri guys, di wa man pud nahag dari kay karga man sa mong kuya. Kay kuan ni Milagrosa. Si katong singa na to nga nila. Mystical. Mystical kanang gitawag ng mystical kay katong body da edad to nga among nagihan sa ubos. Si Jaday naka-discover. Mo din yung gitawag sa mystical. Read 5 step bago makaakyat doon sa taas. bago So ito makarating guys, sa kuweba. ito yung nag-guide namin. Salamat ha. Hindi po. Ano pangalan mo? Onyok po. Unyuk. Nakatag-ilo-ilo ka no? Hindi. No, yung Ba't marunong ka may-ari. mag-Bisaya? Baka pwede tanggalin ang mask. Kasi makikita May yung video gwapo mo. Oo, di ba? Makita. So ito yung nag-guide sa amin. Makita yung... May So, nag-guide. 5 step bago makarating sa kuweba. So nandyan ka lang din nakatira? Dyan, sa taas. Ay, anak mo yung bata doon? Yung mga bata. Anak mo yun? Yung Yung dalawa. kamukha mo? Yung isa ron, pamangkin na ng... Sige. Salamat ha. Salamat po. Salamat. Salamat sa pag...